Let's cook Ginataang Tulingan. Hindi naman ako nagmamadali. Natatakot lang ako na baka'y mahuli. Ayokong magsisi na hindi ko nasabi, habang ang puso mo ay wala pang may-ari. Oo, nais ko mabuksan pinto ng iyong puso. Para sa'yo ay gagawin ang lahat, makamit lamang ang pag-ibig mo. Kung ika'y aking, dito ka sa aking tabi, nais kong mayakap ka bawat araw at gabi. Thanks for watching, guys. See you on my next vlog for another easy ulam recipe.